好似你約咗去紅磡啊，好似咧而家咧大圍咧都可以食去屯門㗎啦，大圍係啊，而家大圍都可以食因為原先好大啲知道你睇到呢個唔好方便，因為我想細個啊，我平時可以攞嘅多日，我驚食鴨片喎真係。其實你睇睇，因為大圍咧可以轉翻去屯門嗰條線，好似一直通㗎啦嘛。有幾分鐘？你睇兩條，唔係一個三。係因為咧，我哋今日咧就冇車去督係今日冇車紅磡唔整啦，冇車紅磡，冇車紅磡，咁咧喺九龍塘轉車，九龍塘轉車，你明唔明？九龍塘轉嗰架學巴士啊，接駁巴士係啊，咁咧你喺嗰個客務中心買一買幾出口，係多謝你同學，係咁好咯，係。因為我有都幾大，我哋冇問題嘅，冇問題，可以喺度。Hi Mary, thank you
so much. Punta na kami doon. Sa sa aming pupuntahan. Nalabas ka, di ba? Ha? Ni giống đó chứ à? Có câu số đó, để gọi hãy tin thì có mặt một số tôi sẽ Sabi naka-block. Di naman. Ganda, ganda, ganda. Ito si bakla. Good morning po, Gently Vlog. Kami ngayon ulit sa aming holiday. Parang ako nagabol ng asong lul. Ay, sana daw sila. Saan na doon sila? Nasaan na daw nga sila? Hindi ko alam. Bakla may tubig doon. Wala. Inuubo nga ako eh. Ha? Inuubo rin ako. Ay! Matake pa yung allergy ko. Dinaanan ko siya kasi sabay kami. Nakadalawang tren na po, tagal. Kasi naglakad pa siya. Oh, punas-punas, kilikili. Sabi ko nga dapat hindi mo patulog. Doon na lang. Order 100. Meron kami Biko. Thank you for sponsor. Wala pang bayad yan. Sabi ko na bigla ako 100. Ano 100? Nag-okay. Akala ko yung buo ko yung 40. Pag naging 100. Sarap din sa kape mamaya. Ano? Ay, ginawa ko ito rin na mamaya. Ganda na. Maganda, maganda. Nakachip ako. Dalawa ko yung sauce sa rin. Kasi nagkaroon yung sarap. Tinanggalan ko na ang bagina. Tinanggal mo na? Di ba may mga flower yan ng mga malalaki? Aakin ako. Ay, sira ulo. Wala, gusto ko ng ganito. Alam mo naman kayo ko na maraming anik-anik. Ang ganda kayo. So, where's the trend now? One guy exit C. One time, six, eight. C. Six. I-mute muna natin. Baka dito kami sa Typo Market Station. Pupunta na kami ng One Chai kasi dun yung na.
May allergy ako. Umatake ngayon. Akin na patingin. Nasa Facebook ko naman to, ha? Sa Facebook? Sa YouTube. Hello, Tol. On the way na kami. Nasaan ka na? Ingat sa biyahe, kapatid. Hello po, Waiko TV. Mega mega love shoutout. Ngayon po yung rampa namin. So, please pray for us. Makuha natin ang trophy. Trophy ng Gende Vlog. Morning, Tol. May Good luck. trophy ng pundo. Huwag kang magulo, huwag kang mga Morning, Tol. Good luck sa rampa nyo. See you. Yes, thank you, Tol. Nasa MTR kami ngayon. Yes, thank you, Waiko TV. Thank you, thank you. Narampa kami ngayon eh. Magpo-model kami ng mga mga patay. mga gown. Yan, pangkasal. Kunwari, kakasal ulit. Morning, kuya. Sabi niya. Hindi yan si kuya, si Waiko TV. Sabagay, lalaki. Mute ko kasi baka may tugtog tayo. Thank you. Ngayon pa lang ba panalo na ako? O di wow. Tapos ngayon pa umatake. Alam niyo ba, umatake yung allergy ko. Tapos yung ubo ko, parang iubuhin ako. Pero gamot nito mamaya is alam niyo na, letter F. Hindi si kuya, si Nightwood. Okay. Nandun na si Rina. Exit C. Exit C sa Wansay. Ikentay mo kami dyan. In-mute ko to, hindi mo ako maririnig.
nag-try siya ng one side. Tapos sabi ko, bibili pa akong talong. Sabi, sige, mauna na ako kasi yung pala yung nagkato mo, nag-akay na kayo. Hello, Ruby. Mega mega love share sa'yo. Hello, kapatid. Ingat. Salamat po. Salamat po. Narapa kami ngayon.
Hello, Idili. Thank you so much. Rampa kami ngayon eh. Ngayon yung rampa namin, ang vlog ko. So, pray for us. Yan. Dalawang makers ang rarampa ngayon. Makers kasi makers yung mga tropa ko. At may mga supporters din kami. Isa na siya. Thank you, Adeline. Mamaya yung PE ko, yung sister ko. Tiin naman ako ng mami kumapan. PE naman siya ni Grandma. Nag-iisang tiin. Kasi yung mga bakla eh, busy. Hello daw. Yan, sa bakla. Kaibigan ko yan. Sa trend kami ngayon. Nasa trend. So, malayo-layo pa kami. Ay, nababa na rin kami. 九龙塘，一条特别环状观塘线。Next station is South Interchange Station for the Queenstown Line. This is the full station. 请小心并留意月台不要瞄准 These lines are down, but be aware of the difference in level between the platform and the train. Birthday, sino may birthday? Birthday niya. Happy birthday, Vergara Evangelist. Yan, happy birthday sa'yo. Happy birthday to you. O, diba? Wish you all the best. Ay, Diyos ko, ngayon pa umatake yung allergy ko. Yan. Ano kanta? Painom ah. Parang gumaling yung upo ko, painom. Nakantaan ka namin mamaya. Wala pa akong kasama, dadalawa pa lang kami. Sana maka 1 hour ako hanggang pagpunta namin din. Ingat kayo dyan. Ingat ko muna ha. Bababa na rin kami. Hi Ruby Vlogs! Mega shoutout po sa'yo. Ano po yan? Premiere po yan? Yan, ano? Yan sila, Des Vergara. Yan si Adeline. Yan. Yan. Tikita niyo po si Ruby Vlogs. Baka hindi niyo manikit. Mga sis ko. Bye po sis. Okay. Premiere ba yan? Pasensya lang kayo sa boses ko ah. Yung allergy ko kasi mata ko kayo. Ay, ito, didikit ko na sa yung isa ko, hindi pa dikit. Okay? Yan, okay na po, Sisi. Thank you so much. Ay, dating dikit na pa kayo ng Adeline. Yan, dating dikit na pala kayo. May premiere ako, magpakas ka lang doon, Ruby. Babalikan kita. Idikit ko sa'yo yung main ko, ha? Bababa na kami.
Bababa na tayo sa... Dito kami sa MTR ngayon eh. So magta-transfer kami. Ay, excuse me. Doon na ako sa Yaris kagabi, 11. Sa bahay na siya. Tapos, Tulog na siya. Tulog na ako. Nantok na rin daw. Walang bukas kasing mga shop. Pero pag may bukas, excuse me. wala ma'am. Yung Ka na dito. Ganun yun. Dito yung MTR, papunta kami. Dito kaluntong to, mga ka-vlog ko. Dito sa Hong Kong. Ganito yung MTR sa Hong Kong. Na noon is na ano ko, nalilito. Pero hindi kayo mawawala. O kasi may mga ganyan siya, yan. A, B, C, tapos. Doon din naman dyan sa Pilipinas, meron din naman, di ba? Kasi dito, color, ABC ba? color kasi, napakadali. Napakadali siyang talaga. Pero kung asing ka, wala. Mawawala ka. Yung escalator na pataas, ay na pataas ka sana, pupunta ka sa pababa. 请台灣及緊握扶手，切勿喺電梯上走動。使用扶手電梯時，請站穩並緊握扶手，不要在電梯上走路。When traveling on escalators, hold the handrail, stand firm, and don't fall. Hi, board vlogger! Thank you so much po. Bossy. Yan, sa thumbs up mo. Thank you po. May premiere ako, boss. Baka hindi mo pa ako thumbs up. Dito kayo ba? Thank you po.
Ay, Emeline! Mega mega love shoutouts. Emslin pala. Emslin, yan. Thank you so much. Good morning! Nandito kami sa MTL ngayon. Nararampa na kami ngayon. Kaya please support us. Baka pa makapag-live ako. Kaso na kami. Baka may tugtog dun eh. So, please pray for us. At saka happy birthday kay Bergar. Happy birthday, bakla sabihin mo. Happy birthday po sa my birthday today. Papunta ka naman. Ang ponda namin ha, yun na lang po yung trophy na iuwi namin, yung bote ng ponda. Sold na po kami doon. Hindi man yung manalo. 他可以警醒
Good morning, Boy Pangarap. Good morning. Thank you so much. Ano? Sakto kakain pa tayo. Hello, magandang umaga, boy. Salamat sa patamsak mo. Yan, dito na kami sa Wanchay, mga ka-vlog. Ito yung MTR ng Hong Kong. Yan. Di ba? Ang ganda. Background, alam pa lang. Ano ko, pamatay na. Kulay pa lang. Kulay pa lang niya, pamatay na. Kaya, yung mga ano dyan, mapapatay na. Exit kami. Silang ba talaga yun? Opo. Dito na kami. So, see you later. Kasi, update ko kayo. And, see you on my vlog. Bakla, say hi. Bye-bye.
And sa kami, thank you so much. Okay na to, okay na to, okay na to.